Okay, ganito po iyon. Punta po sa Messenger. Ayan po, nag-send siya, kunwari. Na-receive nyo po. Click po yan. Click po yung pinaka nasa taas. Noise.cache. Yan, click po yan. Tapos, ang gagawin nyo po, wait lang. Get started po. Get started. Okay, register. Kapag naka-registered na po, iba yon. Ito, yung kabila already registered. Dito po kayo sa color block. Ayan. Since naka-open na yan, lagay lang po kayo ng kung ano po ang gusto nyong ilagay. For example po ay tunay nyong pangalan o kaya naman po isip lang kayo ng pinaka-code nyo. Juan. For example, Juan. Let's say Juan 11. Yan. Tapos, email address nyo po, yung pong active ha, kasi doon po mag-send ng code para po ma-open. Okay, for example po ako, meron akong email. Let's say, Gerson. Yan po. Then, create po kayo ng password, yung strong password po. Sandali po popost ko po Okay, ayan po. Nakapaglagay na ako ng password ko. Okay po, kayo din po, maglalagay din po kayo ng password nyo. Tandaan nyo po yung password nyo at baka po makalimutan. And then, click nyo po yung color block na register. Ayan, registered po. Ayun, save nyo na lang po sa, okay, oops, wait lang. Nagamit ko pala itong The password must be at least 8 characters. Okay, kailangan ko pong baguhin ang aking password dahil daw ay kulang. Sige, ulitin ko po post ko po uli ha. Ayan po, nakapagpalit na ako. Tingnan po natin kung papasok ha. Kasi depende po yung sa password nyo. Pag hindi niya, pag wala siyang 8 characters at least, hindi niya tatanggapin. Baguhin nyo lang po ng baguhin, tapos ilista nyo. The password must be at least, kulang pa din. Post ko po uli ha. Yan, welcome back po uli. Medyo mahaba-haba na ito. Sige, tingnan natin kung tatanggapin po ha. Ayun. Okay, save ko po. So, confirm. Sabi niya, please confirm your email before proceeding. Yan, confirm po natin. Sigurado po yan. Sabi niya, kaya po nasabi ko kanina, yan nga, we have sent you a code to your email. Please check it and write the code here. Dito po mismo. Dito nyo po mismo ita-type. Okay, wait lang, pause ko po buksan ko lang yung email ko ha. Okay, welcome back po ulit. Kung wala po kayong makita na message, emails doon mismo sa inbox po ng email nyo po, punta po kayo sa minsan nasa spam Ito po type ko yung code ko, 68119. Ayan, confirm po natin. Ayun. Sabi dito, i-read nyo na lang po o kaya screenshot nyo siya. Sabi dito, no begging for tips or subscription. Baka po kayo kasi mas spam. Tapos, no erotic or porn content. Ayan, bawal po. No obviously illegal content. Pag po medyo hindi maganda yung content, ini-spam po niyan. Hindi po kayo dyan bibigyan ng heart kahit anong pilit po ninyo. Stay polite. Ayan. No content intended to discuss users. Yan. No extremism, calls to violence, or glorifications of violence. May mga rules din po. Basta dito sa noise kasi, medyo behave tayo. Ika nga. Ayan. Then, next page po. Eto, dito po, sabi niya, if you don't like our rules, check the second checkbox to delete your account. And be done. Tapos, and then, if you violate these rules, we might apply sanction to your account. Okay, sabi niya, warning, limited visibility muting. Yan, seriously, don't tick the second checkbox. It will delete your account. So, meaning, agree ka dapat dito sa taas. Ayan, confirm. Ito po ang magiging itsura. Ayan, tingnan po natin. Wala pa pong laman, di ba? So, pag sinabi mong my post, ayan.
Walang laman. Walang kalaman-laman. Wala ding yung tao. Kita niyo po yung tao. Diyan po mag-a-appear kapag meron pong nag-subscribe dyan sa inyo. Bawal po yung word na subscribe ha pag nag-content po kayo. And then, click nyo po itong parang arrow na ito. Yan. May lalabas po na may post, site rules, kung gusto nyo puntan. Setting, dyan po yung isaset nyo yung wallet ninyo. Tapos, dyan sa wallet, dyan nyo po mismo makikita yung kita nyo. Tapos, yung dark light mode, yan po yung kulay. Kung anong gusto mong kulay, may black o kaya may white para kasi medyo nasisilaw tayo pag gabi. Tapos, may affiliates. Po sa affiliates po, kung gusto nyo meron pang kayong gustong sumali dyan, dyan po nyo makukuha. Click nyo lang po dyan yung ito po, oh, yan, ito, to. Yan, dyan po yun. Dyan po nyo makikita. Tapos, dito po mag-a-appear. Then, kung magkano, for example, dito po sa may point 10, $1. Pag po sila naka-point 10, mag-earn ka ng 0.03. And so on. Yan po. Tapos, click nyo po uli para mawala yung pinaka-arrow. Ayan. Tapos, punta po kayo sa my post. Balik po tayo sa my post. And then po, yung bell na po ito, yung bell na yan, yung bell, kasi wala pa namang nakalagay. Diyan po pumapasok kapag halimbawa ay pumunta kayo, puntahan natin si Marowa. Okay, Marowa. Ayan. For example, si Marowa, di ba? Ayan, ito siya. Yan. Dito nyo po makikita, dyan kayo didikit. Yan o, kita nyo yan. Yan, sa-subscribe po kayo dyan. Tapos, yung bell po na yan, yun yung sinasabi ko. Pag po yung naka-red, papasok po yan dito. Dito po sa malaking bell sa taas. Diyan po yan papasok. Magiging red po yun. Okay po? Yung katabi po ng tao. Okay, so ngayon, babasahin nyo po yung content. Yan. Kailangan po hindi po nanguhula. Ha? Kailangan po talagang babasahin mo. Para po kayo ay umangat ang value ng heart. Ayan, kailangan nyo pong basahin tapos, yung, nakita nyo po yung yung arrow na to. Yung arrow po na nasa may left side. Ito po. Pag pinindot nyo po yan, dyan po tayo magta-type. For example po, ito ay tungkol sa food at saka sa pusa, no? Ayan, tungkol kay Marusin daw. Kunwari hello, noise mate. Ang ganda po ng pusa nyo. Yan. At may watermelon pa. Yan. Gusto nyo po, mas maganda pa yung mas maganda pa yung content nyo, mas maganda, mas mahaba, mas maganda pa din. Tapos, click nyo po yung post. Yan. Papasok po yan dyan. Yan. Tapos, click nyo po yung heart. Do not forget, ha. Makikita nyo po yung red. Ibig sabihin, nabigyan mo na siya ng heart. May value po yung heart. Dati po kasi, may value, nakikita yung value. Kung magkanong dollar pumapasok pag nag-heart ka. Pero ngayon, wala na, binago na. Yung 0.27 naman po, pag nagtagal ka, dyan po makikita, dyan po pwedeng yan, yung mga tao pong yan, yan, maraming yan. Yan po ang nagbigay ng free tip sa kanya. Bukod po yung free tip at bukod din po yung heart. Magkaiba po yung halaga niyan. Okay po? O, balik po tayo doon sa arrow down. Balik po sa my post. Ayan. Click nyo po yung tao. Okay, naklik nyo po ba yung tao? Kinilik ko po yung tao kasi papalitan ko ng picture. Yan, for example, ayan, mga aking mga For example, ito, yung pusa. Ayan. Ka-upload po tayo ng profile. Ayan na po yung pusa. Tapos yung bio po, kasi nakalagay no bio. Click nyo din po yon. Tapos lagyan nyo po, ang pusa, ang buhay ko. For example lang. Ang buhay ko. Yon. Tapos, tanggalin nyo po yung no bio yet. Yan. Tapos, save po. Yon. Ayan. Kita nyo na po. Ang pangalan ko ay Juan11. Ang profile ko ay pusa. Tapos, meron akong bio na ang pusa, ang buhay ko. Kung kayo po ay magpo-post, kita nyo po ito? Yun? Yan. Diyan po kayo mag-click ng maglalagay ng picture.
Wait natin ha. Loading po. Ayan na, may picture na. For example po, ito, gagawa na tayo ng content. Habaan nyo na po, for example lang ha. Tungkol po sa pusa. For example, ako po, puro ako po, ipangit eh. For example, explain nyo lang po yung pusa. Yan. Sandali ha. Pupost ko lang po, medyo mahaba kasi. Wait ha. Welcome back. O, ito po. For example, hello kaingay, bago po ako dito, sana po ay maging okay po ang pagtambay ko at marami pa akong maging friends dito. Mahilig po ako sa pusa. Ang pusa po kasi ang nagpagaling sa sakit ko, kaya gano'n na lang ang pagtangi ko sa kanila. Okay, so pagtapos na po kayo, wala na kayo idadagdag. Pwede pong i-edit. Pag na-post nyo na po, for example, na-post, pindutin nyo po yung post. Ayan. Ayan, nakita nyo po? Ayan. Okay. Kung feeling nyo po, yung word nyo, yung mga sinulat nyo ay medyo may mali, click nyo po yung arrow. Yan, yung arrow. Yan o. Kita nyo po? Tapos, edit nyo po. Ang picture po ay hindi na na-edit ha. Ito po, yan. Diyan nyo po siya i-edit. Okay? Wala naman akong i-edit. Okay na yan. Okay po? Ayan. Tapos, punta na po kayo sa mga... Si Maroa po, puntahan nyo. I-chat nyo siya. Maraming friends yun. Okay po? Tapos, ayan. Okay na tayo ha. Ay, meron pa pala. Kung wala pa po, pwede po kayong mag-search dyan. Kung may mga kilala na kayo na meron na ditong account. Pero mostly dito po sa may kamay. Yan sa may kamay po. Meron po dyang mga post na mga after 12 hours na. Yan, 1 hour, 30, tapos 10. Okay, tingnan po natin ang 10 minutes. Tingnan natin po ang 10 minutes. Ayan, yan po sila. Ibaba nyo lang po. Basta po iwasan nyo lang po iwasan nyo po ang pag-heart lang ng pag-heart ha. Baka po na-spam kayo. Okay po. Tapos, ano pa ba turo ko? Dito lang po kayo pupunta sa kamay. Diyan lang po talaga ang medyo maganda-ganda. Tapos, punta po tayo sa setting. My post, site rules, settings. Yan. Punta po tayo sa settings ha. Dito po, isiset nyo kung magkano ang gusto nyong ipapasok dito sa wallet nyo. Wala pa po tayong wallet ha. Later po tayo create ng Bitcoin Cash wallet. For example, ay $1. Gusto ko kasi $1 ang papasok sa wallet ko. Mag-earn po yan. Save po nyo. Yan. Tapos, create na po tayo ng wallet. Yan. Ito po ha. Create wallet. Huwag muna po yung import backup. Create wallet po muna tayo. Create wallet. Ayan, sabi niya dito. Welcome. Please read the following few pages. They are very important. Dito nyo po makikita ang seed phrase na sinasabi ni Maroa na importante. Kapag hindi nyo po nakopya yun, ay hindi nyo po ma-open ang wallet nyo once po yan ay nag-log out. Okay? So, sabi dito, we have created a Bitcoin Cash wallet for you. It exists in the browser. Yan. Please write down, save the 12 words shown on the next page. It's called the seed phrase. Don't give it out to anyone. O baka makuha pa ng iba ang laman. Kung may laman. Okay, bago po tayo mag-proceed, ang BCH po kasi, kung baka hindi nyo pa po alam, ang BCH po kasi is kapatid, pinaka-anak yan ng Bitcoin. Kung wala pa po kayong idea, sa cryptocurrency po yan. Yan yung po yung Bitcoin, pinambibili po ng gold sa ibang bansa. Yan po yung ginagamit nila. So, may halaga po talaga. Okay po, ang isang Bitcoin po ay 2 million ang halaga. So, ang BCH po, umabot po yan ng 40,000 last year. Bumaba na po ng bumaba kasi nga nag-pandemic. O, proceed na po tayo sa next page ha. Next. Uy, ang sabi. Okay, ang sabi? Ayan na po, naka-red na po. Seriously, write it down. If you lose it, we won't be able to help you to recover your Bitcoin Cash. Ang isusulat nyo po is Planet, South, Hollow, Found, Scare, Nasty, Good, Tonight, Harvest, Horn, Crop, Miss. Yan po. Bawal pong screenshot yan. Hindi po yan ma-screenshot. Kailangan nyo po talaga siyang isulat or kung meron po kayong isang cellphone, di picturean nyo na lang po. Pero sure po, yan ay dapat ay nakasave. Okay? Pause ko lang po at kukopyahin ko ha.
Bubuksan po natin mamaya. Okay, welcome back po. Naisulat ko na. Okay, meron po tayong next page na po tayo ha. Pwede rin po niyong isulat yung M4. Hindi ko na sinulat po yung sa akin eh. Basta importante sa akin yung seed phrase. Okay po. Ayan. Proceed po tayo. Na-screenshot pala. Na-screenshot ko. Bit nung dati hindi ko na-screenshot Okay. Ayan na po. Sabi niya dito your Bitcoin Cash address is, yan. Hindi na po, no need na po yan. You don't need to remember the address. Okay, next page po tayo. Yan. You can also import your seed phrase to bitcoin.com wallet and see your money in real time. Sabi niya, got it. Okay, ayan na po yung wallet nyo. Okay, basta yung seed phrase po, kailangan nakatago ha, at saka tama po yung pagkakasulat. Okay, ganito po yun. Pag po yan ay may laman na, for example, naglagay po tayo ng $1. Pag po yun ay nabuo nyo na, kasi masipag kayong mag-post, masipag kayong mag-heart, may papasok at papasok po dyan. Basta, isiset nyo lang po. Pwede po doon ay mag-set ng $0.50, $0.20, $0.10, pero medyo matagal Kailangan po $1. Pag $1 po kasi, hindi na mahaba yung history mo. Konti-konti lang ang pasok. Pag $1 po, isang pasok lang. Papasok po dyan ng $1. Tapos, click nyo po yung pay kung gusto nyo nang kunin. Yan, pay. Tapos, kailangan po dito, meron kayong wallet address. Like for example, CoinsPH. CoinsPH lang po ang pwede dito. Kaya mag-create na po kayo ng CoinsPH. CoinsPH. Tapos, coins.ph po ha. Tapos, bago nyo po yung ma-withdraw, pupunta po sa GCash. Meron po yun, may way po yun. Close natin to ha. Ayan. Okay. Papakita ko po sa inyo. Exit na po ako dito ha. Okay na po tayo. Kung gusto nyo po mag-post, punta po uli dun sa My Post. Ayan. Okay, ulitin ko po. Kung gusto nyo po makita ang earnings nyo, punta po sa Setting. Okay. Tapos, ulitin ko po, kung gusto nyo pong baguhin yung $1 at gusto na iinip kayo, pwede po yung maging $0.20. Kung gusto nyo po, $0.20. Ayan, pwede yan. Pwede po nga 10 $10 po yung sa akin, kaya matagal ako maka-withdraw. Okay, punta po ulit tayo sa My Post. Ayan. Ayan po ha. Wala pa. Kasi di pa tayo umiikot. Okay po, pakita ko po sa inyo ngayon ang huwag po kayong magla-log out. Huwag po kayong magla-log out ha. Tapos, kung gusto nyo po siyang hindi nyo po ma-open, click nyo po yung tatlong dots. Yan. Open with Chrome po. Pwede nyo pong i-open sa Chrome. Diyan nyo po siya i-download. Dito sa tatlo. Kasi ako naka-download na po click nyo po uli yung tatlong dots. Ayan. Kasi ako po, naka-open na. Makikita nyo po dyan, downloads. O kaya, save, parang ganun. Okay po. Paano ba ito mag-exit? Wait lang. Pakita ko po sa inyo ang itsura ng CoinsPH. Ayan. CoinsPH. Ito po. Ito po ang CoinsPH. Coins.ph. Ito. Ayan. Tapos, wala pong laman. Tinanggal ko po. Kawi-withdraw ko pa lang. Kita niyo po yan. PHP. Tapos BCH. Dito po yan papasok. Ayan. Mas mababa po. Dati nag-16,000 yun. Okay po. Ako ay hindi masyadong nag-noise kasi busy po ako. So, meron pong BCH. Mako-convert nyo po. Ayan. BCH to, kung gusto nyo po i-convert, for example, meron ka ng kita. For example, 200. Punta po dun sa all. Tapos, click nyo po yung convert. Tapos, may BTC po. Click nyo po yung BCH to PHP. Yan. For example, may laman. Convert mo. Swipe, slide nyo lang po yung sa bandang ibaba. Magiging peso na po yan. Hehe. Pagkatapos, kung may peso naman po kayo, peso na, dito na, may pera na, may PHP ng laman yan, send nyo na po yun mismo sa GCash. Yan. Saka na po kayo magtanong sa akin sa GCash ha. Kapag kung paano withdraw.
Okay po. Pwede po ito. Send, no? Click nyo. Send. Tapos, turo ko na. Send to an e-wallet. E-wallet nga ba yun? Yes po, e-wallet. Tapos, GCash. Ayan. For example, may kita ka na doon na 200 pesos. Ayan, 200 pesos. Ayan, for example. Tapos, click nyo po. Next. Ayan na, papasok na yun. Okay po. Basta verified po yung coins PH nyo. Dito po yan, verified yan. Okay po. Sige po. Maraming salamat po. So, ako po ay nag-aaral po ng trading. Ayan, sa crypto. Ayan po yung account ko. Nandiyan yan. Kailangan ko, para lang po kasi ako makapag-explain sa inyo, kailangan ko mag-create ng another account. Ayan, nag-log out po ako. Huwag nyo po laging ila-log out ha. Para hindi po kayo laging magpapasok ng seed phrase. Okay po? See you next time. Bye-bye!